Nagsanib pwersa na ang mga sityo Kabawan Boys with Aaron Aparicio nga mo'y nagpakawala sa game winning shot sa atoang basketball game mga kangol. Shout out sa data ni Coach Wayway Julie Reserva nga mo'y tagiyan ng jersey mga kangol. Shout out ni Katibayan na. Tagiyan ni jersey. Nagkaanta. Wayway bangan. Coach Wayway. Ugarin natin sa atoang basketball game. Let's go! Bang sir, video lang. Alfred. Grabe Ron, pa-highlight yun. Ron, okay sa highlight. Shout out ni Katibayan na. Tagiyan ni jersey. Nagkaanta. Wayway bangan. Coach Wayway. Ha! Tawag ka. Ha!